Okay guys, good morning. Ito yung karugtong nung wiring natin. So ito may mga protection na. Pero hindi naman ganun kakomplikado pa to. So yung ibang ganito may mga timer, may mga electronic pa. So ito isa basic lang po ito para dun sa iba, no? So October 24, 2023, sundan nyo na lang po, post nyo na lang po kung gusto nyo sundan yung ibang mga wirings. Tapos check nyo na lang po. So ito yung controller natin, simulan ko na po. So ayan guys, yun lang po.